Ang inyong pambansang pulisya ng Pilipinas o Philippine National Police ay pangunahing sandalan ng mamamayan sa pagharap sa anumang uri ng hamon sa kriminalidad, insurensiya, terorismo, krisis at kalamidad bilang bahagi ng pangunahing tungkulin sa pagpapanatili ng katahimikan at seguridad tungo sa pangmatagalang kapayapaan at pag-angat ng ekonomiya at kabuhayan ng mga mamamayang Pilipino. Sa pamumuno ni Police General Guillermo Lorenzo Tolentino Elizar ay naging bahagi ng kanyang programa na maging kabalikat ang mamamayan sa pagtugon sa mga problema at hamon na kinakaharap ng ating bansa. Katuwang ang iba't ibang individual at organisasyon ay itinatag ang isang programa na National Coalition of Lingkod Bayan and Advocacy Support Groups and Force Multipliers upang palakasin ang ugnayan ng mamamayan at pambansang pulisya sa iba't ibang advokasya at programa na tumutulong sa pagbibigay proteksyon at pagpapaunlad ng ating likas yaman, seguridad, kabuhayan, karapatan at moral na aspeto ng mga Pilipino. Upang maisakatuparan ang mga advokasiyang ito, pinaigting ng Aklan Police Provincial Office sa pangunguna ni Police Colonel Ramiro Perlito Paradero Perlas ay hinikayat ang mga miyembro ng iba't ibang sektor ng lipunan sa probinsya ng Aklan na makibahagi at maging kabalikat sa mga programang ito. Nangunguna dito ang kaligtasan o kaligtasan at kalikasan. Binubuo ito ng mga environmental advocates, magsasaka, mangingisda at mga volunteers na ang pangunahing layunin ay pangalagaan ang likas yaman ng lalawigan ng Aklan. Ang kaligtasan ay nagsasagawa ng mga iba't ibang programa tulad ng tree planting, clean-up drive at mga trainings sa mga miyembro nito para pangalagaan ang ating kalikasan upang sa gayon ay magkaroon tayo ng ligtas at masaganang kapaligiran. Kabataan kontra Droga at Terorismo o KKDAT ay binubuo ng mga kabataan na kabalikat ng pambansang pulisya upang palakasin ang paglaban sa terorismo at iligal na droga sa bansa. Sila ay may malaking potensyal upang himukin ang kanilang kapwa kabataan para sa pagpapanatili ng nasyonalismo at pagiging makabayan. Kagapay din sila sa pagpapalaganap ng mga impormasyon tungkol sa masamang epekto ng iligal na droga at terorismo sa ating bansa. Kasama din sila ng PNP sa mga social services program kagaya ng barangayanihan, tree planting, clean-up drive, and outreach program upang makatulong sa ating kababayan sa kabila ng hamon ng pandemya sa ating bansa. Ang Alliance for Industrial Peace Program ay isa rin sa mga programa na binuo ng Philippine National Police para sa manggagawang Pilipino. Layunin nito na mabigyan ng kaukulang assistance at magarantiyahan ng karapatan ng bawat manggagawa ay naisa sa katuparan upang tuloy-tuloy ang pag-unlad ng bawat pamilyang Pilipino. Ang National Coalition of Information Technology Advocates for Change or NCTAC ay magiging kabahagi ng PNP sa pagsugpo sa mga krimen gamit ang internet at social media. Ang NCTAC ay kinabibilangan ng mga vloggers, social media enthusiasts, social media influencers, individual o personalidad na tinitingala sa larangan ng mga social media. Ang ugnayang ito ay lalo pang mapapabilis ang pagbibigay ng PNP ng mga tamang impormasyon na makakatulong sa mga kababayan natin na maiwasan ang krimen sa mga information technology platforms. Hindi rin matatawaran ang malaking tulong ng ating mga force multipliers and non-government organizations. Sila ang naging mata at tenga ng ating pambansang pulisya sa pagpapanatili ng katahimikan at kaayusan ng pamayanan. Kagapay din sila sa mga programa at gawain pampamayanan, lalo na sa mga kababayan natin na nangangailangan ng agarang tulong at serbisyo. Malaki din ang kontribusyon ng sektor ng kababaihan at mga miyembro ng LGBT sa pagpapanatili ng katahimikan, pagtaguyod ng mga karapatan at kaligtasan ng mga kababaihan at LGBT sa Pilipinas. Sila ang katuwang ng pambansang pulisya sa mga advokasya sa pagpapahayag ng mga karapatang panlipunan upang mapalakas ang kanilang hanay laban sa mga pang-aabuso at kriminalidad sa ating bansa. Global Police Community Relations or Global PCR. Kinikilala din natin ang kalagahan at kabayanihan ng ating mga overseas Filipino workers. Sila ay may malaking ambag sa pag-angat ng ating ekonomiya at pag-unlad ng bawat pamilyang Pilipino. Ngunit hindi natin pinagkakaila na nagiging biktima din sila sa pang-aabuso at kriminalidad sa ibang bansa. Para matugunan ang kanilang pangangailangang assistance, ang Global PCR ay itinatag para mabigyan
ng kaagarang tulong ang ating mga OFW sa bansang kanilang pinagtatrabahuan. Ang Aklan Police Provincial Office ay nagtatag ng Aklanon OFW Community Online Help Desk gamit ang social media para sa agaran at mabilisang aksyon sa kanilang pangangailangang assistance sa ibang bansa, gayon din sa kanilang pamilya na naninirahan sa probinsya ng Aklan. Ang Foreign National Keepers Network or FNKN ay tinatag para bigyang kahalagahan ang kabutihan at mga kawang-gawa ng mga banyagang turista na nagbabakasyon o naninirahan sa probinsya ng Aklan. Hangad natin na sila ay maprotektahan at maging kakampi sa programa at advokasya sa pagpapaunlad ng turismo at ekonomiya ng ating probinsya. Malaki din ang kontribusyon ng mga magigiting natin na mga miyembro ng barangay-based organizations na kinabibilangan ng mga mandatory institutions kagaya ng barangay officials, barangay tanods, barangay peacekeeping action teams o BPAS at marami pang iba. Sila ang kumakatawan sa pangkalahatang kaayusan at katahimikan sa kanilang komunidad, kagaya na lamang ng pagpapatupad ng mga lokal na ordinansya upang sa gayon ay mapasiguro na ang programa at direksyon ng gobyerno ay magiging maayos at epektibong na ipapatupad. Isa din sa pinakamahalagang advokasya na nakakatulong sa pangkalatang reforma ng pambansang pulisya ng Aklan ay ang faith-based organizations. Ito ay kinabibilangan ng mga iba't ibang religious organizations na tumutulong sa pagpapataas ng moral at spiritual na aspeto ng ating kapulisan. Sila ay walang sawang nag-aalay ng panalangin at gabay sa ating kapulisan. Bagamat mayroon silang mga iba't ibang paniniwala, namumutawi pa rin ang kanilang hangarin at pakikisa sa layunin ng katahimikan at kaayusan sa buong probinsya. Ang mga nasabing mga advokasya na napapaloob sa National Coalition of Lingkod Bayan Advocacy Support Groups and Force Multipliers ay may hangarin na palakasin ang ugnayan ng mamamayan at pambansang pulisya upang maisakatuparan ang layunin na magkaroon ng isang matibay na gobyerno. Ang programang ito ay isang patunay lamang na ang lahat ng sektor ng ating lipunan ay may mahalagang tungkulin para sa pangkalahatan at pangmatagalang kapayapaan o kaayusan sa ating bansa.